How to live happy and healthy. 7 tips to para sa ating mga kababayan na gustong maging masaya at malusog sa kanilang kabuhayan at sa kanilang buhay. No? Number 1 tip natin, sleep. No? Kinakailangan matulog kayo na maayos. At least 7 to 8 hours sleep a day. Importante yan, napakahalaga niyan. Because sleep enhances your immune system. No? Tsaka it can rejuvenate your body cells. So, napakahalaga ng tulog. So, kung hindi kayo matutulog ng sapat, makaka-apekto yan sa inyong kalusugan. At the same time, yung inyong stress level tataas din. At madali kayong magalit kasi nga kulang ang tulog ninyo. Kaya napakahalaga na matulog ka ng 7 to 8 hours. At kung sakaling hindi nyo magawa yon, take a nap in between. Para sa ganon, mas maging panatag inyong kalooban, mas kalma kayo, mas compose kayo sa inyong paghahanap buhay at sa inyong pag-aaral kung kayo may estudyante. Pangalawa, napakahalaga din ito, exercise, ensayo. No? Kailangan mag-exercise kayo everyday. Kung hindi man everyday, depende sa edad yan. No? Kung ikaw ay mas bata-bata, kung kaya mo na everyday, at least 30 minutes. No? Pwede mag-jogging ka, pwedeng mag-treadmill ka, pwede kang mag-calisthenics or aerobics, depende kung babae ka o lalaki. So napakahalaga ng exercise. Ngayon, kung medyo tumatanda ka na, between, let's say, 40 to 60, well, at least you can make it every other day, no? Kahit na 30 minutes. No? And then, pag 60 and up ka na, you can do it twice a week. Pero at the same time, at least 15 to 30 minutes yan. Para sa ganon, ay ang iyong health condition ay mapangalagaan. Kasi nga, pag nag-exercise ka, lumalabas yung mga tinatawag nilang hormone na endorphin, no? Which helps you be happy and at the same time, be more positive in your thoughts. No? So number 3, napakahalaga nito. Ito yung number 3, tip number 3. Proper diet. No? Kasi iwasan nyo yung mga masyadong mamantikang pagkain, maalat, kasi diyan kadalasan nagkakaroon sakit ang mga tao. No? Kung sobrang maasin, eventually pagtanda mo, yung kidney mo makakaroon ng problema. Kung panay pride naman ang kinakain mo, masama din yun para sa puso mo. Eventually pagtanda mo, maaari kang maging prone ka sa mga heart sicknesses or diseases. No? So iwasan natin yung mga mamantika, at the same time yung mga matatamis din. No? Kung pwede naman kumain ng ice cream at cake, pero wag mong dadalasan. Paminsan-minsan lang yung tinatawag natin cheat day. No? Kaya manage your calories para sa ganun magkaroon ka ng proper diet at saka hindi ka tumaba. Kasi pag tumaba ka, napakahirap din. No? Yan ay isa din sa dahilan kaya ka mas madaling malungkot at mas madali ka mapagod. So, hanggat maaari, have a proper diet and manage your calories. And number 4, have a hobby. No? Kaya meron kang pinagkakaabalahan, hindi lang trabaho. No? Para sa ganun, kahit na paano nare-relax ang mind mo. Iba-ibang hobby ng iba-ibang tao. No? Iba kumakanta, iba sumasayaw, iba naman nagpe-painting, iba naman nagbibiyahe o traveling, parang sa ganun malibang sila at maalis yung stress sa kanilang buhay. Because if you have hobby and if you relax, you become more creative and become more productive in life. No? So napakahalaga niyan. Number 5, have a positive circle of friends. No? Ibig sabihin, piliin mo yung mga kaibigan mo. Kasi nga sabi nila, kala mo hindi ka ma-influensya ng mga kaibigan mo, your friends can influence your thoughts and your feelings and sentiments. So, piliin mo yung mga kaibigan mo, alam mo, positive, masayang kasama, at the same time, hindi sila naiinggit sa'yo. So, pipiliin mo rin yun. No? Have a positive circle of friends. And number 6, laughter. No? Importante yung laughter. So, kaya na kailangan may tumatawa ka kasi pag tumatawa ka, mas nagiging magaan ang kalooban mo, pati yung stress mo nababawasan. So, paano mo gagawin to? No? Kanya-kanyang pamamaraan yan. Yung iba nanonood ng mga sitcom na nakakatawa, like sa akin, ang pinapanood ko yung 2 and a Half Men, no? O kundi yung Mr. Bean. No? So, yung mga ganun, no? At least once a week or twice a week, you watch something that is funny, that will make you laugh so that it will release your tension in your body. No? So, napakahalaga niyan. Parang sa ganun, happy ka, pag happy ka, most likely, mas magiging healthy ka. At pang-7, panghuli, ito yung napakahalaga nito sa lahat sa atin, no? Lalo na tayong mga Kristiyano. Ang importante niya, be forgiving and pray. No? Kasi kung lagi kang may galit sa tao, lagi kang may kinikimkim, nasama ng loob sa kapwa mo, yan nakakasira rin ng inyong pangunawa, ng inyong pag-iisip, ng inyong katayuan, ng inyong composure, ng inyong pagkakalma. Kasi nga, may galit kayong laging binibitbit sa sarili nyo. No? Sabi nga let God take care of vengeance. No? Ibig sabihin, hanggat maaari, protect yourself, but at the same time, do not put it in your heart to be vindictive. Kasi vindictiveness is also a stress and tension in your system. No? So, hindi maganda yun. Saka, ang iyong katawan, maapektuhan yan. Kasi nga may galit ka, may puot ka sa kapwa mo, hindi makakatulong sa'yo yan to being happy and healthy. So, be forgiving. At the same time, pray. Because prayers can calm you down, can unstress you,
and let the Holy Spirit take over your system. No? So ganun yun. So mga kababayan, yun lamang po. Be happy and healthy so that you will be productive. Yun lamang mga kababayan. Ako po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.